Mga ka-disciple, sa huling gabi ng simbang gabi, itanong natin ito. Kapag binuksan na ng Diyos ang iyong bibig, papuri ba o reklamo ang lalabas? Pag-asa ba o takot? Liwanag ba o dilim? Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, December 24, 9th day of Simbang Gabi. Ako po si Brother Rai, your digital disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Lucas 1:67-79, nang mabuksan muli ang bibig ni Zacarias matapos ang mahabang katahimikan, hindi reklamo ang kanyang unang sinabi, kundi papuri sa Diyos. Pinuspos siya ng Espiritu Santo at nagpahayag ng awit ng pasasalamat. Ipinahayag niya na ang Diyos ay tapat sa kanyang pangako, na ang kaligtasan ay paparating at ang liwanag ay sisikat para sa mga nabubuhay sa dilim at anino ng kamatayan. Ito ang tinatawag na Benedictus, isang awit ng pag-asa sa pagsapit ng Mesiyas. Mga ka-disciple, napakaganda ng tagpong ito lalo na ngayong ika-isang araw ng simbang gabi. Matagal na natahimik si Zacarias, isang paalala na minsan pinapatahimik muna tayo ng Diyos para maturuan tayong makinig. At kapag dumating na ang tamang oras, kapag malinaw na ang plano ng Diyos, ang unang lalabas sa ating bibig ay dapat papuri, hindi reklamo. Ngayong bisperas ng Pasko, paalala ito sa atin. Ang Diyos ay gumagawa kahit tila tahimik siya. Ang liwanag ay paparating kahit parang gabi pa rin ang paligid. Ang Mesiyas ay dumarating hindi para hatulan, kundi para iligtas. Ang simbang gabi ay hindi lang tungkol sa pagbangon ng maaga. Ito ay paghahanda ng puso para salubungin ang liwanag ng mundo. Mga ka-disciple, habang papasok tayo sa dakilang kapistahan ng Pasko, hayaan nating mapuno ng papuri ang ating puso at ng pag-asa ang ating mga salita. Sapagkat ang Diyos na ating hinihintay ay ang Diyos na tunay na dumarating. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless.